Good morning, guys! Happy Thursday! So, ngayon yung alis namin. Pupunta kami kina Manay. I'm having my coffee at saka my croissant right here. Sabi ni Dan, mga 20-25 minutes alis na daw kami. Mag-unboxing ako. Ako na talaga ang mag-unboxing. Galing siyang Japan. Ang tagal ko na ito na-receive, guys. As in, ang tagal ko na ito na-receive in fairness sa akin. Siguro na-receive ko siya mga first week of July. And because naka-shopping ban ako sa July, I decided na hindi ko muna siya i-open. Kasi iniisip ko kapag in-open ko siya, tapos magustuhan ko siya, baka mapa-order na naman ako. Naka-shopping ban nga ako. So, hindi ko pa siya in-open. And today is August 1, people. We did it. Open ko siya kasi mga bags to galing Japan. And i-check ko lang kung gagamitin ko siya, kung gusto ko siyang dalhin sa Melbourne. Kasi kailangan ko ng medyo malaking bag. Mas malaki din sa Marc Jacobs ko. Yeah. Maybe, like, kung ano yung laman dito, masyado nang malaki, pero we'll see. In fairness naman sa akin, na-control ko siya talaga. Well, kung gugustuhin ko talaga, magagawa ko naman. Like, makokontrol ko naman siya, guys. Ito lang yung mga bag lang kasi dun. Kasi mga mura. Nasasayangan ka. Pero hindi ako nanonood na. Yun yung trick. Huwag manood. So, hindi naman like, pang ilang order ko pa ba to? Yung una is yung Prada at saka yung Burberry. Yung pangalawa is yung Celine. Pang-apat na pala to. Pang-apat, pero okay lang. Yan. Saka, dalawa to eh. Ay! Naman chocolate. Danny! Look back. Oh, nice. That's for you! Hala, sorry, hindi pa to expire. Yeah, 2020 naman siya. Salamat, ate. May pa-freebie si ate. Thank you po. At least meron kay Dan. Milk chocolate, my love. We'll bring this to our road trip. Yan. Thank you po, ate. Salamat po. Ay! Okay. First one is this one. Ito yung Celine. Yes. Bucket bag. Ay, feeling ko ito yung dadalhin ko. Ay, ang cute! Baby, it's so cute. Look at it. That's nice. It's tiny. Ay, yan yung dadalhin ko. Okay, my love. I've got a bag. And maganda siya kasi meron siyang ganito, oh. Nakalimutan ko na kung magkano bili ko nito kay ate. I think, 5K pesos? 5K ata to. Medyo may na siya, ito may rubs lang ng konting-konti lang talaga dito. Okay lang naman. Ay, bongga. Feeling ko maa-addict na ako sa mga vintage na bag. Ay, ang cute niya. Ay, ito yung dadalhin ko. Ang cute. Pwede ba crossbody? Yeah, pwede. Hindi, ito na yung pinakamahabang setting. Kasi iniisip ko kasi kapag nagsha-shopping, ayoko ng bag na magulo. Ayan. Okay. Okay na okay. Oh my gosh. Amoy natin. Okay naman siya. Wala siyang amoy. Yung vintage na amoy lang yun. So, may amoy pala. Okay. Next one. Ito yung Prada. Ito, siguro, medyo mas mahal to. 7.65? 7.5? Nakalimutan ko na, uy. Basta around that. Okay. Yes. Ito yung, siya guys, chain siya, pero hindi siya yung gold na chain, yung black siya na chain. So, kakaiba siya. Ganyan siya, oh. So, may leather siya dyan, tapos may plastic na chain. And it's that. Napakasimple lang yan. Gusto ko kasi all black siya. Nandito yung Prada na. Yeah, okay din to. Pero feeling ko yung Celine yung dadalhin ko. Ay, ito may presyo. Bo? Yung nabayaran ko sa dalawa, 10.5. So, baka ito, nakalimutan ko na guys. Basta yung dalawa, 10,500. Wala pa yan sa shipping. Yan, ganyan lang yung loob niya. Tapos, marami siyang compartments actually.
Meron pa siya nito, oh. Authenticity certificate card. Yan. Dito. Okay. So, isang compartment, dalawang compartment, tapos may pocket dito sa likod, tapos yung middle na ano niya, may pocket din. Ay, nice. Ito, okay na okay talaga yung kondisyon nito. As in, okay na okay talaga. Ay, bongga. Yun lang. Ay, ito, dadalhin ko to. Kasi hindi siya sobrang laki, tapos hindi din siya sobrang liit. Perfect lang to sa akin. Kasi magkakasya yung camera ko dito. Ayan! Ay, ang cute! Perfect! Tatapusin ko lang yung kape ko, tapos i-finalize natin yung ating packing. Yung kailangan ko lang naman i-pack is itong bag at saka yung blow dryer ko. Yun lang. And yung lapi ko pa pala. At saka mga charger. Alright guys, we will head off. Just checking the lights, the plugs. All good. Yep, that's off. Let's go. Itong kwarto na to, lagi ko to nakakalimutan. Lagi ko naiiwan yung ilaw dyan, but that's off. So we're good. I just need to bring my shoes. Banyo. Okay. Oh, wait. Did you feed the fish? Yeah. Okay. Guys, we started driving na, pero nag-stop muna kami dito sa P.O. Box na may bakery. Si Dan bumili lang ng pie kasi hindi pa siya kumakain. And I got a package! Buti na lang, chinek ko yung P.O. Box ko. Check natin to. I-open ko lang muna to kasi baka ito yung pa-surprise ako sa kanya. Malapit na kasi ang kanyang kaarawan. Check ko muna. Hindi, na-receive ko na yung, na-receive ko na yung yung iba, the other day. So, I don't think it is, ano to? Hala. Ay, hindi ito yung ating pa-sorpresa. Hala, saan to galing? Ay, hi Ate Reyes. Zoe! Thank you so much! Zoe or Zoe? Nag-move daw siya dito sa Australia to study and she's vlogging. Sana nilagay mo yung channel mo. Someone sent me a package, my love. Okay, cool. But she didn't leave her channel link. Maybe text her to get the link. And we'll just put the link below. New South Wales. The link's here for her channel. Link below, guys. Yeah. Ay, thank you! Thank you so much, Piyaya! Perfect! Dadali natin to kay Dumanay. I-share natin. And Pulveron! Ay, perfect! Pulveron! Thank you so much! I will leave her channel link below. Thank you! Thank you, Zoe! Thank you so much! Guys, kung magpapadala man kayo, huwag kayong mahiya i-leave yung channel link nyo kung gusto nyo ng shoutout. Like, huwag kayong mahiya na sabihin, like, I'm happy to do so kasi i-unbox ko din naman siya on cameras. Ang dami kong hindi na-re-replyan na gustong magpadala. Just feel free to do it. Ano lang, sa P.O. Box ko lang. Kasi lagi ko siyang, yeah, a lot of people wants to send stuff but I can't respond. Send chocolate. I can't respond to every single message. Like, may iba na re-replyan ko, pero na-re-replyan ko isang beses lang, hindi ko na nababalikan. Kasi kapag nag-check ako ng messages sa Instagram, guys, kapag na-open ko na kayo, napupunta siya sa like mga na-open ko na before. Kahit na mag-text kayo ng bago or mag-message kayo ng bago, nandun na kayo sa folder na na-open ko na kasi na-replyan na kita. Yung mga bago, nandun siya sa for, ano bang tawag dito? It's either like approve or delete, mga something. So, yun yung inuuna ko. Kapag nag-check ako ng messages sa Instagram, inuuna ko yung mga hindi ko pa na-open before para at least ma-replyan ko like yung mga hindi ko pa na-replyan noon. Alam mo yun? So, yung mga na-open ko na before, tas may mga follow-up na mga ano sila, ganap, hindi ko na siya na-check agad-agad. As in, sobrang tagal pa to the point na parang nawawala na siya. Kasi sa inuuna ko kasi yung mga hindi ko pa na-ano. And pasensya na talaga guys. Kung kaya ko lang, like, i-open ko yan lahat. Hindi ko lang talaga kaya. So, pasensya na. Pero kung may mga gusto kayo ipadala, no, I'm not saying na magpadala kayo. Kung may mga gusto lang naman, please include your channel name para ma-shoutout natin ba ng bonggang-bongga. Right, babe? Yep. That's right. How was your pie? Really good. Okay, so we're off to Mount Gambier. We're
early. It's only 11:02 ng umaga. I think before we planned to leave just after lunch, but right now we are leaving early. So I'm gonna text Manay that we are leaving now. Burning bridges to the ground. So take away what's left of me. Blinded by the ones I lost, connecting lines of Update, it's 11:55 ng umaga. We've been driving for what, an hour? Yeah, they are. An hour now? And time to eat some snacks. Snack club! We should have brought that little chocolate wagon wheel. Chocolate what? Chocolate thing I've got. Biscuit. Oh, the Korean one? No, that's right, my love. Gotcha, There we babe. go. Ghana milk chocolate. Do you want some of this? Yeah. Ooh, it's got... Oh, what's that? Ah, that's cacao. I thought it's almonds. Do you want it? Yeah. Right now? Yeah, can we grab a drink as well, please? Of course. Which one do you want? Water? Or... Go Red Bull. Meron kaming tubig at saka Red Bull. Nilalagay namin siya dito, guys. I think we got this one from Target. Do you think? Did we? Yeah. So do you want Red Bull now or water? Red Bull. Okay. So we got dalawang Red Bull at saka tubig. Itong ano na to, nilagay namin sa freezer para malamig yung ano niya ba, surroundings. Surroundings talaga rin, di ba? In fairness, yung Red Bull, isang oras na yan dito, malamig pa din. Still cold, babe. Yeah. Yeah. And ano lang to, siguro we got it for 10 bucks. Maganda siya pag travel. Hindi nga lang siya ganun kalaki, but that's all we need. Kasi kami lang naman dalawa. The snacks that we have, people, are, ito, masarap talaga to do. I just eat it plain. I like eating it plain. Never ko pa siya na-try na may dip. Kapag nagustuhan ko siya in a certain way, doon ako nagsistick talaga. So, yan. Sea salt na Arnott's cracker chips. You want this or the chocolate? Bit of both. And then, dinala ko din to. Ito yung green peas na galing Daiso. Hindi ito spicy. Masarap to, promise. Ang dami kong binili last time, pero hindi ko pa siya naubos. Nakukontrol ko yung sarili ko kasi it's really good, but it's not good for you kapag nasobrahan. And our go-to snack, pistachios. And meron kaming ano dito. What do you call that? Chewy. Okay, so I'll give you some chocolate now, my love. Yeah. Tapos mayroon din kami plastic cup. Lalagyan ng pistachio na nutshell. Oh, it's not like too big. It's for me. I can finish it all. You don't like chocolate? No. Okay, one for you. Like it? Yeah. Okay, that's good. You don't have to finish it all now. Have a whole line, please. Okay. Yeah. This is all yours, so. Okay. Tummy special. Ito rin kakainin ko. Yeah. Kain tayo, guys. So we still have 4 more hours to go. Yung pagbiyahe papunta kay Namanay galing sa amin, 5 hours. Tapos galing kay Namanay papuntang Melbourne, 3 to 4 hours. Yeah. 3 to 4 hours. 4 to 5. Oh, is it really? Yeah, probably about 5.
to Melbourne? Wow. Mahaba pala nun na biyahe. It's a long drive pala. When was the last time we drove to Melbourne? Long time. You drove last year or we flew last year? We flew last year. Every year kasi pumupunta talaga kami doon para manood ng footy. So that's what we're doing. Kaya kami pupunta na Melbourne. And timing na yung maglalaro is yung team ni Dan at saka team ni John. So in-invite namin sila John kung gusto nila sumama. And go naman sila. So yeah, magsistay muna kami ngayong gabi kina Manay. Tapos bukas na kami magdadrive papuntang Melbourne, guys. So we will stay sa Melbourne 2 nights. Friday night and Saturday night. Sunday, babalik na kami dito. Mag-drive na kami pabalik sa Adelaide. Yummers talaga to. Want your chocolate or what do you want? Yeah, okay. Okay. Just let me know when Nandito kami sa Meningie. Nandito kami sa Pink Lake. Nag-drive si Dan, so sabi niya, tingnan mo yung Pink Lake mo. Inangkin namin ang Pink Lake, diba? Ang pink kasi, ang pink. Ngayon ko lang to nakita na ganito ka-pink. Oh, I'll show you guys. O, diba? Sali pa rin ako. Wait, kayo lang muna. Sana nakikita nyo na pink talaga siya. Dun, oh, pink na pink. Tapos hanggang dun. Oh, ang ganda niya. Sana hindi tayo malubog dito. Kailan pa pumunta dito? Last time kasi nalubog-lubog kami. Yay! Oh my gosh, ang pink! Tingnan nyo ha, may mga pink salt dito. Sana wag ako malubog. Ang ganda ng weather today. May mga footprints ay. Diba? Ayun, ang pink. Picture kami doon. Ihina ako. Can we take the next stop to pay, please? Hey? Yes. Yeah. We're in Meningie, yeah? Yeah, I need to pee as well. Okay, let's pee. Lobster! Nandito na kami sa Kingston. Malapit na kami. Actually, malayo pa. Mga 2 hours pa. In 100 meters, turn left onto Barber Street. Okay. Mga in 2 hours, darating na kami dun. Break lang kami kasi I need to pee again. And Dan wants to buy something to eat. Dito kami sa bakery sa Kingston. Ito yung lagi naming pinupuntahan. Itong bakery na to. Ang sabi bakery. Ganyan. Dito siya sa, kaharap lang siya ng lobster. Pinakita ko sa inyo kanina. Nandun ay. Dito na kami. If you see Holly first, tell her that I'm not here. Asa na yun sila? Sirado eh. Tapos hindi pala nila alam na pupunta kami. Joke lang. Next ko na yun si Manay na malapit na kami. Hello, didn't come. Just me. Are you watching the football? We are. Teacher Ray didn't come. Hi, mate. What are you watching? Oh, I drive my car around the back and you would have cleaned it up. Hi, Baba! Ano? Magsalita ka Ang chubby bunny! Ang laki naman yan, Manay. Uy! Ipa-chubby bunny niya yung mga bata. Tingnan nyo. Grabe naman. Isa lang. Hindi na. Wala lang. 2 minutes lang yung challenge mo. Dito na kami, guys. Nagluluto na siya. Unless it's them small ones. Yeah, that's for my, that's for my... Baba? Is Tita Ray's little or big? Little. How about Tito Dan? Big. Big belly. How about Mommy? Big. Mommy's big. I'm little.
Yeah. For Tita Ray. You do it. How about you? Are you little? See if there's any. Oh, that's my car. Cute. Yung ulam namin, simpleng ulam lang. Simple lang. Pusit. Adobong pusit. Adobong Pusit, diba? pusit. Who's that? Thank you, bro. Ayaw niya kasi ng Sabi ko sa kanya, huwag Sabi ko, marami pa mag-abala. yung ulam kung mag-isa ako. Sabi nga niya kanina, mas marami pa yung ulam nila nang walang bisita. Hi, guys! Sabi ko sa kanya, huwag mag-abala kasi sobrang aga namin aalis bukas so walang kakain ng leftover. Empty? Did you miss me, Bob? Hmm? Where's Tito Dan? He's on the phone again. He's busy. Tikim time. Tikim na. Mainit? Ah, wow, ang cute naman ng ano ko. Sabi ni Holly, you are what? Oh, little. Baba, look at my spoon. That's that's Holly's spoon. Yum. Malasa ba? Sobra. Uy, maano pa, may kick ng anghang ng konti. Uy, tingnan mo na siya, oh. Siya na talaga. Ulo, huli ko. My spoon. Yeah, that's your spoon. Tita Ray's borrowed. Tapos yung mga bata, guys. Tapos si Dan at saka si John ayun kumakain na sa lingkod. Ang aming ulam ay adobong pusit, yummers. At saka merong ano dito, chorizo man ay, di ba? Chorizo nito naman ay kanina. Yummers, thank you very much. Asan yung malagong? Wala po ulo, wala po. Hi. Uy, alam, You've had food. Food here. Oo, di ba yan yung mga gusto mo? Yung mga t-shirt dress? T-shirt na parang pa-dress. Mura lang. $5. Kasi? Nakasale. May bulsa? May bulsa? Ang cute pang bahay. Wala, walang bulsa. Gusto ko yung mga ganyan shape. Malaki yan sa akin eh, para akong ano niyan. Ah, ito, nito? Mahaba. Pulang-pula ang mukha ni ni Zaki at saka ni TJ. Saka sila Dan din, pulang-pulang. Ayan yung kainan mo na. Oo, kasi sayang. Kaya nga, ang dami natira ni Zaki. Kasi kasi takaw, ano siya, takaw tingin. Oo. Here. There's more, meron pa ba? Oo, hindi ano lang yan. Kaya nga eh. Kung ano kayo nakain ng mga boys yun yung kakainin niya. Oo, sabi niya naman kanina, chorizo yung gusto niya. Kaya kunin yung Tapos isa. egg. Di ba siya pa nag-request ng egg? Ano siya, gaya-gaya siya sa best friend. Naubos niya naman yung egg. Gaya-gaya siya kay Dad at saka kay Dad. Gaya siya sa best friend niya. Ang best friend niya si... Oh, no, when was the last time I went and watched them? Kain tayo, guys. Was it last year? No, 3. No, it was last year. Last year, what made that one to Melbourne? I had to do Aussie on the iPhone. Patay ka. We did watch Collingwood and Essendon. Remember now they were good, and then the last... Yung ano mo, sili mo, kunin mo yan. I will. Don't worry. Yeah, but anyway, I was too slippery. Kain kami, guys. Ibang side to, ha? Ang lambot, ang Try that lambot. one. Lambot? Very tender. Pork chop with you. Drop some last Yeah. At least wala nang mga ano. Kuha ko na kain. Sabi mo si Manay, grabe. Uy, hindi pa talaga ako kumakain. Ako wala, as in. Kanina, yun lang guys. Nagtubig lang Yeah, ako. no, it's kids. Whoa. Ikaw na talaga nagtubig. Nagtubig lang ako. Cleansing kasi ako. Yum. Okay. Sarap, sarap. Isak ngayon, maano na siya nga. Maganyan na siya. Gusto yung baka kay daddy niya. I reckon That, what are you having? No, I like that. Dati, kung ano, si kuya na siya sa akin. Baliktad na nga sila. Babago, babago. Baliktad na ang ano nila. Magti-3 na si Wally, di ba? Malapit naman September. Kasa, ano, ang tawag Si Kuya din. magkasunod siyang kasi sila. Ito yung mag-8. Hindi ko Sarap na makapanood. May 8 years old na ako. Ano? Ang tanda ko na. Hindi mo, bilis na panahon. Diba? Hindi mo lang namamalayan si Wally, may boyfriend na. Sabi nila, ma'am. Ma'am, may boyfriend naman. May boyfriend ako. Mga ganun si Wally. Hala no, oo. Nice. Kung ganda pa naman, buyag. 8 years old. Did he
take the first off of Collingwood? Nag-Q&A kami din Dan. Nagmukbang kami ng crab. Tapos sabi, may nagtanong doon kung ilan na naging girlfriend niya at kung parang kung ilang taon siya nung first girlfriend niya. Sabi, ano bang masasabi mong girlfriend yung nakasex mo? Sabi ko, huwag naman dire-diretso sex babe. Sabi niya, okay, I have a girlfriend when I was 12. Sabay daw sila mag-lunch. Tapos mayroon nagbibigayan daw sila nagbibigayan daw sila ng Christmas present. Sabi, hindi ko alam kung girlfriend yun. Pero kung yun yung girlfriend para sa inyo, hindi yun. Yun. 12. Wow. Ako wala pa niya. Wala pa, uy, Diyos ko, sa high school. Wala pa nga Hindi ko ako. ba yan alam? Wala pa ako Wala pa akong menstruation. Kaya nga, sabi ko, wow naman. Natutuwa ako kapag nagkakwento siya ng mga ganyan, yung mga past experiences Hey, niya. that one Mga there. girlfriend. Hey, you learned at 1 point by GWS. Ako meron akong isang nakitang napakaganda. Sabi ko, bakit? Yun lang yan, sabi ko sa'yo. One me match Napakaganda ng girl. Nung nakita ko, ang ganda niya naman. Pero masaya ako kasi sabi ko, at least maganda. Ka-level ko siya. Ka-level ko, sabay nakita ako, Asian siya. Vietnamese ata yun. May picture sila ng dalawa. Kinip niya talaga kasi gwapong-gwapo siya sa sarili niya doon. Kinip ko talaga. Kinat ng ulo eh. Ng babae? Oo, buang. Bakit higit niyo yung picture ng ulo niyo sa akin? Kinat ko yung side niya kasi nakaganon sila eh. Tapos sabi ni Dan, kinip ko yun kasi gwapong-gwapo ako sa sarili ko. Wala na ako ibang picture ng 16 years old ako. So yun na lang. Kinip niya talaga. Kinat ko. Yung ulo. Yung babae mismo. Kinat ko yung babae. Sabi ko, gusto mo ikip? O sige, ikip mo to. Ang sama naman na nandun. Nag-declutter ka. Siguro ako naman siguro. May tago pa nito. Parang gusto patay pa friend eh. Imposible ang mama mo wala siyang ano. Yeah, pay now, 10 grand, something like that. Totoo din Pay naman. it. Wala ka iba picture nung kaidaran niya yun. Sige, kaya mo yan, babe. Hinugasan niya. Hinugasan niya yung paa ni Holly kasi lumabas walang sapatos. That's it? No rubbing and nothing? I've got 2 hands. Aww. Like underneath. Yeah, it's pretty. Di mo pala kaya eh. Just hold her in one hand, one arm. Use that one. Oh, bloody hell, woman. Hindi na. Good job, babe. Wash your eyes. I got the head. Hands. Your hands only. Wash your hands. Ayan, that's clean. Oh, good. That's cute. But be careful because your TJ, stop doing that. Because your Just one for now. I know. Yay! Kuya TJ will do that. Guys, nakapag-skincare na ako. Magpapalit lang ako ng pantulog. Tapos matutulog na kami kasi maaga pa kami bukas. Aalis daw kami ng alas 8. So, dapat gising tayo ng before 8 para makaalis tayo ng 8 agad-agad. Hindi kami kakain na dito para hindi na, like, matagalan ba. Kasi kapag kakain pa, maghugas pa. Alam mo yun, magliligpit pa. So, sa labas na lang kami kakain bukas sa road. And, yeah. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Good night guys. Be good. Bye.